point. The stopping point objective here is Ito, sikat na sikat naman yung mga spark plugs eh. Pero may naririnig ako sa internet yung tatlong points. Totoo, maganda ba yun? Yung tatlong ground? Actually sir, hindi natin nire-recommend. Lalo na kung nakalagay sa owner's manual natin. Ang motor, single ground lang ang gagamitin. Siyempre kami, mas ini-encourage namin si motorcycle user na gumamit ng nasundin yung nasa manual. Kasi yan yung ano ni manufacturer. Pero sa opinion mo, may epekto ba yun? Multi-ground? May epekto kaya yun? Actually sir, as per sa mga comments na pumupunta sa amin, they are complaining. At first month, okay daw yung performance. First month. Pero at the second month, sira na yung spark plug, nasira pa yung makina nila. Especially sir sa mga event namin na mga ganito, may mga customer, based on the customers kasi naghahanap na sa mga online eh. Yes, yes. Saka sir, hindi siya sa paramihan ng ground electrode. Hindi porket marami yung ground electrode, mas powerful yung spark plug. It's upon the concentration ng spark. So one ground electrode is enough for the concentration. Minsan may platinum, di ba? May iridium. May mga ganyan tayo. Mas mahal yung iridium eh. Yung iridium, magkano na ba ngayon? 600? 700? Yun yung SRP sa labas. Pero for event price, 495 po tayo. 495. Hanggang ngayon lang. Ngayon, ito yung live eh. Hanggang ngayon lang pala. Hello po. Ito yung edit. So, yun pala. Kasi alam ko iridium talaga maganda. Yes sir. Yung sinatawag na lang dual spark. Meron namang motor na dalawa spark plug pero may isa lang naman ang piston. Di ba may ganun? May triple spark pa nga eh. Yung router. Depende kasi sa makina sir. May mga makina kasi na isa lang naman yung sabi nyo nga, isa lang piston pero dalawang spark plug. Minsan tatlo pa eh. Especially sir, for example po yung Suzuki Gixxer. Actually Gixxer sir is I think 200cc lang siya pero tatlo yung spark plug. Hindi ko nga alam tuloy kung magastos lang ba sa spark plug yun o gumagana ba talaga? I think depende sa manufacturer yun sir. Yung design nila dun sa makina, ganun lang siguro. Parang pinarami nila eh, no? Parang pa the more the merrier eh, no? Sige sir, thank you very much. Thank you. NGK, Spark Plug.